Hey guys, it's Faolo. For today's video guys, sobrang excited ako sa pag-film nito. So nakikita niyo naman sa title kung ano ang gagawin ko dito. Finally, nagkaroon ako ng bag na to and wala akong masabi. So bago tayo magsimula guys, huwag niyo muna ako kalimutan na subscribe sa aking channel at i-like tong video to at i-follow niyo ako sa social media account sa Instagram at sa Twitter. So for no more further ado, let's get into the video. So nakita niyo naman sa title na ang gagawin ko ay mag-what's in my backpack ako as a media arts student. Napagplanuhan ko na parang every year mag-what's in my backpack ako para makikita nyo or malalaman nyo kung ano yung mga dinadala ng isang media arts student kung in the future magiging media arts student ka. Pero alam nyo kasi guys, dream bag ko talaga magkaroon ng kanken. As in, parang grade 9, grade 10, nalalaman ko na siya. Sobrang astig. Isa kasi to sa mga bag na aesthetic tingnan. So, ayan. Hindi ko to inayos, pero hindi naman ako mahihiya kasi maayos naman tao. wow, hindi. Na naman akong naaalalang may kalat dito or what. Kaya, ayan. So guys, ito ang aking bag. Ang kanken bag. Hindi ko ma-pronounce ng mabuti yung unang word. Ang color nito is graffiti. Nakita ko dito sa kanyang tag na graffiti yung kulay nito. So, ayan. I-start muna tayo dito sa front pocket. So, first ay itong wallet ko. So, ayan po ang aking wallet. May picture lang ako dito ng family picture, tas mga cards. May 40 pesos lang ako sa loob. Ang kasunod ay ang power bank ko. In case na magkalabatan, ang dali na kasing malobat ng iPhone, kaya kailangan ko to. Pero pwede naman magsaksak sa school namin. Pero mas madalas ko kasing nagagamit to. Sunod naman ay itong alcohol ko. So itong alcohol ko, nilipat ko lang siya dito sa container na to kasi sunod ay itong ballpen ko. Yan, yung G-Tech na ballpen. And ayun, alam niyo ba guys, hindi talaga ako nag-G-Tech na ballpen. And alam niyo ng mga classmate ko, ng mga friends ko, na hindi talaga ako nag-G-Tech. So ito, flash drive ko as a student. Yeah, kailangan natin ito para sa mga documents, sa mga files, sa mga PowerPoint na binibigay ng prof natin. So sunod naman guys ay itong reg form ko. Ito, tsaka itong official receipt ko. Kasi, kaya ito nasa akin pa din kasi may mga prof na until now hinihingi yung registration form, reg form, tsaka itong official receipt. Keep nyo lagi yan sa inyo. Ito yung laman ng front pocket ko. And ito namang side pocket, tsaka ito, wala silang laman. Pero, siguro lalagay ko na lang yung power bank dito sa tabi. Ayusin ko pa ulit kasi itong gamit ko. So, ayan. Punta na tayo dito sa main compartment. Laman ng aking bag. Ayan. So, alam niyo guys, kaya gusto ko rin tong kanken na bag kasi yung the way ng pag-open niya, yun na parang hindi ka na mahihirapang maghalukat pa sa loob, lalo na pag madilim kasi isa yun sa mga problema ko sa bag. So, ang hirap hanapin kasi madilim tapos pa-flashlight mo pa, ganun. Kaya yun, kaya dito, isang bukasan mo lang, kita mo nila. Start muna tayo dito. So, ito yung water bottle ko. And, gusto ko itong tubigan na to kasi sobrang minimal yan tingnan. Diba? Ang aking essentials. Wow, essentials. Hindi, dalawa lang yan. Ito ang aking body spray galing sa Memo. Sobrang bango nito guys. Kung gusto nyo or mahilig kayo din sa mga cool na amoy, ibili ko lang ng 160, 150 sa Memo. So, ayun. Fresh yung title niya. Mga wet wipes. And so, kaya naman ako may ganito kasi syempre, pag tinatawag tayo ng kalikasan, kailangan natin ito. And mainit, tas malagkit to yung leeg ko, yung mukha ko. Ayan, ito ang ginagamit ko. Ay itong aking
pencil case, stapler, may highlighter, may red ball pen, may pencil, may sharpener, may eraser, may glue stick. Next naman ay itong aking binder notebook. Dapat may papel siya dyan. Kaso guys, binili ko lang siya ng mismong ito kasi ang nasa plano ko, yung mga papers sa Katleya ang ilalagay ko dito. Kaso, hindi ako pantay mag-puncher. Ginawa ko na lang. Nilagay ko yung mga Katleya ko dito and parang ito na yung magiging kanyang cover. And ito na yung mga Katleya ko. Ang kasunod ay itong mini envelope. Itong small envelope na to. Sobrang organized ko guys. Naman ito ay mga papers lang. Like yung index card. Then index card ulit. Tapos nandito din yung student handbook. In case na pag-board ako, pwede ko basahin. Then meron akong yellow pad. So, ayan. So, ayan pa yung for everyday use. Pero hindi ko ito ginagamit pag mainit. Ginagamit ko lang to pag naulan. So, umbrella. Yan, itong sketch pad namin. So, ginagamit namin to ay para sa drawing na subject namin. So, ayan, may drawing na akong isa dito. Pinag-drawing sa amin. Pero hindi talaga ako marunong mag-drawing ha. Huwag niyo akong i-judge kasi more on graphics, digital arts ako. So, hindi ako marunong ng traditional talaga. So, ayan yung drawing ko. Focus ba? Ayan, so ayan yung drawing ko. And ito kasi, parang second meeting ata namin ng drawing. Tapos parang ito na yung introduce yourself namin. Ang galing nga ng idea eh. Oh, ayan, yun lang. Ang last one ng laman nitong bag na to is itong malaking envelope na to. And actually, plano ko nga paltan kasi hindi siya ganun kakasya dito. Ayun, nayuyupi siya. So, ayan. And ang laman nito guys is mga module. Yan, mga module ko. Mga reviewer. Mga seatwork. Ayan, so, yan sila. Ito din sa loob is itong tawag dito, organizer notebook ng STI. Ang cool nga kasi nung mag-e-enroll or parang kahit nga mag-inquire ka lang, bibigyan ka talaga ng organizer nitong kanilang organizer. So, ayan, sa loob. Ang cute ng loob nun kasi pwede kang mag-take notes, tas meron siyang mga fun facts about sa STI, yung mga achievement ng STI, yun. Tapos, ayan, ito yung course ko. Yan, BMMA. So that is all for today's video guys. Sana nagustuhan nyo yung videong yun. Kung hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at i-follow nyo sa aking social media account sa Instagram at sa Twitter. Again, it's me, Faolo. See you in my next video. Bye! My darling, I love you, I love you, I love you, I love you.